Samantala sa ating good news, sorpresang hamon sa mga designers ng Limgas na Pangasinan 2026 ikinasa sa first Pangasinan Designers Camp. Alamin natin ang good news na yan. Ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Magkahalong kaba at excitement ang naramdaman ng mga creative costume designers ng Limgas na Pangasinan 2026 habang sila'y nasa biyahe patungong Maynila upang simulan ang isang natatanging hamon na tinatawag na Project Masanting, the first Pangasinan Designers Camp. Bagamat wala silang idea kung ano ang eksaktong tema ng kanilang gagawing costume, layunin ng proyektong ito na masubok ang kanilang kakayahan, diskarte at pagiging malikhain sa larangan ng pagdidisenyo. Lingid sa kanilang kaalaman sa loob mismo ng bus, ibinigay ang opisyal na tema ng kanilang disenyo. Habang nasa biyahe, ito ang kanilang pagkakataon upang makapag-isip at makapagplano ng kanilang konsepto sa gabay at suporta ng Limgas sa Pangasinan Committee. Matapos ang kanilang pamimili ng mga materyales sa Divisoria at Quiapo, ay agad namang babalik ang mga designers sa kanilang sewing station sa Kapitolyo sa Lingayen upang simulan ang paggawa ng mga kasuotang itatanghal sa entablado ng Limgas na Pangasinan 2026. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng pondo at pagtakda ng limitadong budget, magkakaroon ng pantay na oportunidad ang bawat designer na maipakita ang kanilang talento. Maiibsan din ang gastos ng kandidata at ng kanilang bayan. Isa itong hakbang upang gawing higit pa sa isang pageant ang Limgas na Pangasinan, kundi isang plataforma upang suportahan at itaas ang antas ng lokal na creative industry ng Pangasinan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.